So ito po ang 'pag usapan po natin. O sa mga kritisismo na binabato sa magulang ni PBBM. Ang hindi po makakaila na magandang legasiya ng unang Marcos administration ay yung mga specialty hospitals na hanggang ngayon po ay nagagamit pa rin. heart center, kidney center, lung center. So yan po Uh, hanggang sa ngayon ay still uh, one of the top hospitals pagdating po sa specialty nila. Yung heart center, nandiyan po yung mga top cardiologists, yung mga kagamitan at mga equipo para po uh, mapagaling yung po mga iba't ibang sakit sa puso. Uh, so it would be very smart on PBBM if we could build on that, if we could add to that legacy. At yun na nga po na-report natin yung uh, cancer center sa may Manila na planong gawin At uh, ngayon po ay may pinirmahanding panibago si PBBM na annex ng heart center na itatayo po sa Clark, Pampanga So this is a very good news para po sa mga kababayan po natin dyan sa Central Luzon And At the same time, uh, region 1, region 2 At least hindi na sila pupunta ng Maynila, dyan na lang sila sa Pampanga, sa Clark para po magpagaling ng mga uh, pagdating po sa mga problema sa puso, okay? Um, ito basahin po natin. Uh, subject to limitations under existing laws, uh, rules and regulation, the national government shall establish the Philippine Heart Center Annex in Clark Free Freeport Zone, Pampanga, which will primarily render specialized medical services for the prevention and treatment of cardiovascular diseases. Okay? So EO 19 Executive Order pinirmahan niya po ito. With world-class highways and an international airport, the Clark Freeport Zone is a gateway to Central Luzon. As such, establishing a specialty hospital annex in Clark will bring quality healthcare closer to the people. At yung isang advantage n'on malapit sa airport, di ba? Kung meron taga ibang uh, lugar sa bansa o abroad o diretso sa airport malapit na kaagad doon sa hospital kaya magandang bagay po 'yon. Um, 'yon. Based on the uh, data from the PSA, mga heart diseases were the leading cause of death in the country as of October 31, 2022. So, mga heart attack, yung mga ganun po, Yung po ang number one na killer sa bansa. Kaya importante po na talagang uh, tinutuunan po natin ng pansin. At uh, alam nyo po, yung mga yung mga ganyang sakit eh, sa puso, cancer, yan po yung medyo mga magagastos. Mahal po pag nagkaroon kayo ng sakit sa ganyan. Kaya maganda po na as much as possible eh yung gobyerno, yan po ang pinagtutuunan ng pansin. Kasi pag 'yan ang naging sakit mo, talagang napakahirap at napakagastos at talagang uh, ikaw po ay magkakanda utang-utang, di ba? Para po makarecover, para po gumaling and hindi biro, yung maoperahan sa puso. <laughs> sa, sa, gastos po niyan ay talagang atakihin ka sa puso. <laughs> do, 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 sa gastos pa lang, doon ka, doon ka na atakihin, <laughs> hindi lang doon sa sakit. So maganda po na ito ang pagtuunan ng pansin, ito ang bigyan ng mga specialty hospitals para po makapagbigay ng mas mura o uh, merong, meron din minsan libre na serbisyo po, pag, lalo na po sa mga kababayan po natin na hirap sa buhay. ba diba? Alam nyo ang Pilipino, Uh, kahit hirap sa buhay, kahit hindi ganun kayaman Masayahin ang Pilipino Huwag lang magkakasakit diba? So ito po, uh, yung mga ganitong uh, klase ng hospital Ay napaka-importante So the EO tasks the PHC to establish, and manage, and administer Yung original na heart center Sila po ang magmamanage dito sa Clark So sila po ang tututok po dyan So, yung specialty nila, yung technology nila, yung mga doktor nila naka nakatutok itututok dyan po sa Clark to make sure na quality kasi po uh, mataas naman yung quality ng ating heart center, di ba? Talagang isa po 'yan sa mga tinitingnan na magagandang facility pagdating po sa mga cardiovascular na mga sakit. Ayun. The amount needed for the establishment shall be charged against the available appropriations ng DOH and the annual corporate operating budget ng PHC. Ah so talagang extension talaga siya. So uh, kung may pera yung PHC, so kumbaga parang party pa rin siya ng Hospitals Heart Center, eh. nagkaroon lang siya ng uh, panibagong branch. So maganda po ito kasi ito ang ito ang pangarap po natin, ito ang gusto natin na yung yung husay ng Heart Center ay maidala sa iba't ibang parte ng bansa. At kung mag, maging successful itong sa Clark In the future, baka po yung heart center magka-branch na din sa Cebu, magka-branch na rin sa Davao. That will serve the whole country para po quality healthcare para po sa buong bansa, hindi lang yung mga nandito sa Metro Manila. Hindi na nila kailangan lumipad pa dito para po magpagamot sa heart center. Yun po ang pangarap dito at yun po ang sinimulan with this executive order na naglalagay po ng heart center dyan po sa Clark, Pampanga. And yung Clark talagang booming Uh, malaking business center, talagang uh, nagkakaroon po ng napakaraming active, economic activity jan, Dumarami po yung tao diyan. Uh, magiging bagong parang Metro Manila din eh, sa Clark eh. So importante po na merong mga ganitong klase ng hospital. So, ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye.